Magandang araw Pilipinas. Nandito uli ako ngayon sa aming munting bukid. Ayan. Nakapasyal uli kami ngayon upang puntahin kung ano ng kalalagayan ng aming bukid ngayon. Yan. Mangunguha kami ng mga langka. Ngayon, ito. Yan. Kukuhanin natin yan. Kukuhanin ng bunga ngayon. Ito. Yan, shout out po sa lahat. Yan. Ang daming langka. Yan. Ating sagingan. Yan. Ngayon ko lang uli na bisita. Yan. Matuloy na naman. Ito ay atsuete, yan. Yung puno atsuete. Yan. Tapos, ganun tayo nakapat yan sa ating bukid. Titingnan natin kung mayroon tayong makukuhang mga saging. Wala pa tayong makukuha sa akin. Ano? Ito, kanyas. Isang puno kanyas dito. Yan, makapagkita ka ito. Yan. Walang gaanong bunga. Yan. Ito yung kanyas. Masarap to, tikman nga natin. Ahin! Sabi! Ahin! Grabe! Ito. Ito'y punong madrikakaw na siguro mga 50 years na ito. Yan. Matandang madrikakaw. Yan. Wow! Ito yung paboritong gapangan ng paminta. Yan. Yan. Yan, ito si Madam. Yan. Tama natin sa bukid. Yan. Unang araw pa lang binahanda kita. Yan, mangunguha tayo ng langka. Asan ba yung pangunguha natin ng langka? Langka. Yan, ganito lang yan mga kabukid. Tatalian natin itong karit. Yan. Para hindi na natin aakyatin yung langka. Marami tayong kukuhanin langka. Pasalubong natin. Ayan ang iyong damit. Ayan. Galing. Gas. Ayan, sabar. Wow! Kailangan mahigpit para huwag gumalaw. Ayan. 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 Yun oh. Ayun, mayroon na tayong pangarit. Yan, mangunguha na tayo ng langka. Yan. Ating bunga ang langka natin ngayon. Ngayon, mas madali. Tayo manguha ng langka ngayon. May pangarit na tayo. Ayan. Isa-isay natin. Yan, pasalubong natin sa Manila. Yan.
Kukuhanin natin. Yan. Isa. Pa. Isa. Yan, dalawa lang. Oh! Muntik ng tamaan. Yan. Ito pa. Yun. Marami tayong kakataying langka ngayon. Maraming bunga. Yan, ito pa, pang-apat. Ayun, oh. One click. Yan. Ano ko ba? Ito ay natatanggalin pa ito isa. May ko na, may tama na ito isa eh. Yan. Kukuhanin na natin. Yan. Karitin na natin kahit kaya natin abutin. Yan. Yan, oh. Tingnan mo. Kung tutusin, kaya natin itong tagpasin ng ganyan. Kaya lang, may kari tayo. Kakaritin na natin. Yan, oh. Tingnan mo. Yan. Oh, tingnan mo. Yan, galing. Nakalima na tayo. Mayroon pa dito. Maraming langka dito ngayon. Ayan. Napakadali. Ang ganda ng karit natin ngayon. Nung nakaraan, naku, pinahirapan ako dito. Ngayon, saglit lang ito. Tingnan mo. Ayan. Isa. Dalawa. Tatlo. Oh, yan. Tingnan mo. Galing. Galing! Ang galing! Ang galing! Saglit lang yan. Ito. Bibilang ako ng tatlo. Isa. Dalawa. Tatlo. Yan. Dami natin langka ngayon. Ito pa. Isa. Dalawa. Tatlo. Yan. Dali na lahat. Ay, punin natin. Nakutin natin to. Mga langkang napanguha natin. Yan. Yan. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Yan. Nakawalong langka tayo. Kaway! Pala dito. Yan, kunin natin ito isa. Isa na lang, yan. Oo, isa na ang... Ayan, Teo. Ang ganda ng karit natin ito ngayon, ha? Oo. Isang hila lang. Laglag na, oh. Yan. 1, 2, 3. Oh. Galing. Yan ang aking mga alagang langka. Yan. Dadali natin sa Manila. Ay, yung kaya sila mo. Ay, bulok. Renita! Kadiri! Yun nga, ano masarap. Ayan daw. Bulok-bulok. Ano yan, ay? Anong itsura na yan? Ano lasa? Ah, parang mangga? Ano lasa? Tinatagayo ng mamaya sa bahay. Masarap na eh.
nga muna tatanggalin. Titingnan mo kung talagang nandyan. Yan o. Tingnan mo nga. Patingin muna. Tanggalin mo yung yung tissue muna. Titingnan natin kung lilitaw eh. Gusto kong mapatunayan kung lilitaw nga talaga yung tinik na yan eh. Yan, nasa lugsog nga ata ito, inay. Hindi ko alam eh. Kumain lang ako ng saging kanina, nasa lugsog ako. Yan, punasan mo muna, tingnan natin. Punasan mo muna. Ayun o, lumitaw nga. Ayun o. Bulak yan eh. Ayun o, ayun ako. Ano mo ba? Oh, ayun o. Pwede naman yung buhay probinsya si mama. Kaya niya na magpalag. Babalot kami dati nito. Ako pala ako. Wow! Yan, ganyang parusa mo sa akin. Utos-utosan mo. Ngayon, ikaw magbalad na nyo. Yan. Kala mo, ganyan lang kadali. Magbalad na nyo. Yan. Kala mo, ha. Stay safe. Stay home. God bless. Dios Mabalos.